Hello guys! Welcome to another episode. For today's video ay magkikisami po tayo. At yung gagamitin po nating pangkesame ay yung 12x12 na ceiling tiles. Ang pag-install po nito ay ginagamitan ko po ng staple at yung gun na border cable yung ginagamit ko. Okay guys, share ko sa inyo kung paano ito ginagawa. Umpisa na po natin. Let's go! Yeah, ito guys, gagawin natin yung ceiling. Lalagyan natin ng ceiling tiles. Yan. Yan na layout ko na. Ginamitan ko siya ng laser para makuha yung gitna. At ito yung ikakabit natin. Yan, maliliit lang siya. At ang gagawin natin dyan, i-staple lang natin. Kailangan natin ng yan compressor saka ito staple gun. Ayan na guys, tapos na po natin nilagay. Yan po yung itsura niya. At guys, maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po yung video natin.
At kung bago ka pa na po sa channel na ito, please do subscribe, like, and share. At pakita rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload. Maraming salamat po. See you to my next video. Bye-bye!